Sa kabila ng pagkakaroon ng kabi-kabilang oportunidad sa iba't ibang network, tila may isang pagnanais sa puso ng bawat artista na bumalik sa kanilang pinakapaboritong istasyon. Ito'y hindi lamang dahil sa oportunidad na muling mapanood sa prime time o makatrabaho ang mga premiadong director at producer, kundi dahil na rin sa pagiging parte muli ng isang pamilya, ang pamilya ng ABS-CBN. Ngayong 2024, Apat sa kilalang personalidad ang muling tumapak sa bakura ng ABS-CBN at nagbabalik upang gumawan ng mga proyektong tiyak na ikatutuwa ng mga kapamilya fans. Una sa listahan ng aktor na si Rafael Rosel na nagsimula bilang kapamilya noong taong 2000 nang maging isa siya sa mga cast ng teen television drama series na Tabing Ilog. Nakilala si Rafael sa mga serye ng kapamilya shows na Your Song at Precious Hearts Romances Presents kung saan ginampanan niya ang iba't ibang lead roles. Taong 2012, nang lumipat siya sa GMA7. Pitong taon ding naging kapuso si Rafael. Nakagawa siya ng iba't ibang support role at bumida sa ilang episodes ng mga kapuso anthology series na magpakailanman, karelasyon at wagas. Taong 2019, nang magbalik kapamilya ang aktor, Bibida sana siya sa teleseryeng pinamagatang kahit minsan lang kung saan makakasama sana niya si Richard Gutierrez at Bea Alonzo. Nakapag-shoot na rin sila ng ilang mga eksena para sa teleserye, subalit na udlot ito dahil sa pagpasok ng COVID-19 pandemic sa Pilipinas at tuluyan na nga makansela dahil sa paglipat ni Bea sa GMA matapos hindi ma ang prangkisa ng ABS-CBN noong 2020 dahil sa pagkakaudlot ng kanyang teleserye. Minor rules lamang ang nagawa ni Rafael sa Kapamilya Network bago siya bumalik sa GMA noong 2021. At ngayong 2024, muli siyang mapapanood bilang isang kapamilya matapos siyang masilayan sa bagong teaser ng Season 2 ng teleserye ang Can't Buy Me Love. Ano role naman kaya ang gagampanan niya sa teleseryeng ito? Yan ang dapat nating abangan sa mga susunod na linggo. Sunod sa listahan ang batikang aktres na si Aiko Melendez na gumawa ng marka sa telebisyon matapos sumikat ang kanyang karakter na si Emilia Ardiente sa kapamilya series na Wildflower noong 2017. You have to get out of here! Para ko ko ang lupang ito si Aiko, ay walang exclusive contract sa ABS-CBN. Kaya simula 1981, napapanood siya sa iba't ibang istasyon sa Pilipinas. Ngunit kung bibilangin ng mga taon na napanood siya sa Kapamilya Network, si Aiko ay masasabi nating naging kapamilya sa loob ng 13 years kumpara sa 12 years na napanood siya sa GMA. At sa kanyang ikalabing apat na taon bilang isang kapamilya, si Aiko ay magiging bahagi ng upcoming series ng ABS-CBN Studios na Pinamagatang Pamilya Sagrado kung saan makakasama niya si Napiolo Pascual, Kyle Echari, Gray Fernandez at ang isa pang nagbabalik kapamilya na si Tirso Cruz III. Katulad ni Aiko, wala ring exclusive contract si Tirso sa mga network. Subalit kung bibilangin ang mga taon na napanood siya sa ABS-CBN, si Tirso ay masasabi nating naging kapamilya sa loob ng mahigit 23 taon kumpara sa 15 years na gumawa siya ng mga proyekto sa GMA. Ang pamilya sagrado ang magsisilbing reunion project ni na Aiko at Tirso matapos nilang magsama noon sa Wildflower kung saan gumanap naman si Tirso bilang si Julio Argente ang ama ng karakter ni Aiko na si Emilia. Ah! Don't, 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 stop! Go on! <laughs> sa ngayon ay hindi pa inilalabas ng ABS-CBN ang detalye tungkol sa karakter nila. Subalit kung pagbabasihan ng ilang lumabas na BTS footage ng dalawa, mukhang kaiinisan na naman ng mga tao ang bagong role nila. Panghuli sa listahan ang isa sa mga batikang talk show host na si Butch Francisco. Nagsimula ang kapamilya journey ni Butch noong 1992 sa programang ang Showbiz Lingo na tumagal hanggang 1998. Makalipas ang isang taon, noong 1999 ay tinanggap ni Butch ang offer ng GMA na maging kapalit ni Boy Abunda matapos nitong lisanin ng Kapuso Network para lumipat sa ABS-CBN. Sa puntong ito ay naging mainstay si Butch sa kapuso talk show na StarTalk at nagtagal doon ng mahigit labing anim na taon hanggang sa magtapos ito noong 2015. Nang mawala sa ere ang ABS-CBN noong 2020, isa si Butch sa mga personalidad na nagpakita ng simpatsya sa Kapamilya Network. Nag-viral pa nga noon sa social media ang kanyang article kung saan nakasaad ang mga posibleng mangyari sakaling lumipat ang mga Kapamilya Stars sa GMA matapos mawala ng prangkisa ng ABS-CBN. Ayon kay Butch, sapat ng dahilan upang hindi makatulog ang mga miyembro ng Sparkle, ang talent agency ng GMA sakaling mapuno ng mga magagaling na star magic artist ang Kapuso Network. Naibahagi pa ni Butch kung paano humahanga ang mga director, executive producers at writers ng GMA sa mga kapamilya superstars dahil sa pagiging professional ng mga ito kumpara sa mga kapuso talents na aniyay pabebe sa pagtatrabaho na ihambing pa ni Butch ang mga kapamilya superstars sa mga sosyaleng babae na first time mamimit ang mga probinsya ng pinsan nila, ang mga kapuso talents. Dapat din daw bantayan ng mga kapuso talents ang mga kapamilya superstars dahil alam na alam na ng mga ito ang kalakaran sa showbiz at alam na ng mga ito kung paano makipaglaro sa mga kontrobersya. Sinabi rin ni Butch na masyado nang na-expose sa maraming mundo ng showbiz ang mga kapamilya superstars. Ito ang dahilan kung bakit sisiyo na lamang sa kanila ang lahat. Naihambing pa nga niya ang mga ito sa isang halaman na tutubo at tutubo kahit na ano ang mangyari. Ganito umano kalakas ang pwersa ng mga kapamilya superstars. Halos apat na taon na ang nakalipas simula ng isulat ni Butch ang kanyang artikel. Ngunit tila nagkakatotoo na ang mga nakasulat dito. Dahil kung titingnan ng mga palabas sa GMA simula na mawala sa ere ang ABS-CBN, e eh puro former kapamilyas na ang napapanood sa mga ito. Sa katunayan, tulang annex building na lamang ng ABS-CBN ang GMA dahil sa dami ng mga former kapamilya superstars na inaalagaan ng Sparkle ngayon. Dahil sa article na ito ni Butch, mas tumibay pa ang kanyang reputasyon bilang isang talk show host. At nitong January 6 nga, napanood na siya ng mga kapamilya sa online show na Best 10 Bets kasama ang kanyang co-host na si Leo Katigbak kung saan inililista nila ang top 10 sa mga pinaka sa showbiz. Ayon kay Butch, kahit noong kapuso na siya ay hindi siya nagsunog ng tulay sa ABS-CBN at nanatili ang kanyang komunikasyon sa dating CEO at presidente ng Kapamilya Network na si Charo Santos pati na rin sa Chief Operating Officer nito na si Cory Vidanes. Sina Rafael, Aiko, Tirso at Butch ang apat na nagbabalik sa ABS-CBN ngayong 2024. At ang kanilang kapamilya comeback ay tiyak na magdudulot ng bagong sigla at saya sa mga manonood. Mga kapamilya, anong masasabi nyo sa kwentong ito? Pag-usapan na natin yan sa comment section. I-like at i-share nyo na rin ang video na ito upang mapanood pa ng mas marami natin mga kapamilya. Huwag niyo rin kalimutang mag-subscribe sa aming YouTube channel at pindutin ang notification bell upang hindi kayo mahuli sa mga latest kapamilya updates. Salamat.